Morning guys, dito ko sa sa Quiapo. Kikita kami ni Joy. Maluwag pa, maaga pa eh. Tsaka hindi Friday. Pag Friday, siksikan dito eh. Dito na si Joy guys. Grabe naman kapayot na yun. Tingnan mo naman, lalo ko lumuko sa lalo ko lumapad sa nung katabi ko na siya eh. So yun, tapos na kami magsimba. Lakad-lakad lang kami rito. Hindi lakad-lakad. Naghanap kami ng pakainan. So ba masarap kayo nandito? Ay, Joy! Pinupot-potan tayo, Joy. Iwan ko ano ba? Dito sa kabila? Oh, tingin tayo dito sa kabila. Oh, ayun na, may Jollibee. Jollibee, no? Kumakain ka na itong longgan? Hindi. Masarap ko yan. Masarap siya. Para siyang lychee. Ay, hindi ka kumakain. Para siyang lychee. Pero mas masarap siya sa lychee. Makabili nga ng gulay dito. Mura mga gulay dito eh. No? Uy, tingnan mo pala yung 20 pesos lang. Ayan, ang Oo. Isang tagbo-20 lang. Mamili tayo mamaya. Ito nga, 10 lang. Isda, wala tayong titidang isda rito. Wala to. Sige, may mila ako ng gulay dito. Dito tayo, kain muna tayo. Ito, broccoli, 50 lang. Oo. Hindi kasi sabi, kaya daw mura yan. Is China daw kasi. Or galing China. Yung mga galing sa Divisoria tsaka yan, diba? Kasi pag Baguio, mahal talaga. Ano naman ba yun? Ano malalaman? Ewan ko nga eh. Pag, mura. China yan. Pero di naman siguro plastic. Nangunguya ako naman eh. Nag-ukay kami ni Joy guys. Dito malapit sa sa simbahan. Ayan. 50 pesos lang. Joy, nakarami ka na? Nakarami ka na? Okay. Si Dingdong. Daming ihi, Dingdong ah. Dingdong. Daming ihi ah. Saan nagbabasa dito, Dingdong? Ayan, okay na niya guys. Dami naman yan. Ayan, nag-iingay siya kapag naiihi siya. So, binababa dito ni Seth. Kahit na tayo? Siguro maingay ito kaya binaba. Let's go. Okay. Kaihi na siya eh. Let's go na. Hindi siya kagaya ni Groot na nakakatiis ng ihi. Hanggang kinabukasan. Let's go na. Nakapop ka na naman na sigurado ako eh. Kasi nilakad ka na kanina ni Sel. Let's go! Head na tayo. I'm home na guys. Wala! Halika na. Tara na. Let's go na dali. Come on. Come on, come on, come on. Dali. Dali. Ito lang nabili ko guys. Okra, 10 piso. Sigarilya, 10 piso. Tsaka broccoli. Isang tumpok, 100. Tapos yung inukay namin ni Joy. 3 piraso ata o 4. 3 pala. Ayun. Pinapay naman ito si Vicky. Oh, tama na. Ang cherry fur. Yung tubig mo. Cherry fur na lang 2. Kuya na kuya ka. Yan. Kamis. Ano na water? Masarap. Masarap. Nalalang pa yung bumili tayo ng ganito pero hindi cherry fur. Parang pink. Mag nail cutter ka tomorrow. Nakadim. Nasa kapo. Nakita yung Nasa Docanos pa kami nun, guys. May ganito pero hindi cherry fur. Parang gamot ko. Nabagsak ko. Nabasag ba? Oo, pinalo mo pa nga ako nun eh. Sige na, pasok na doon dali. Parang gano'n na puti. Na? Puti. Na ano? Tinago mo daw ni Tita Seth. Oh, bakit? Anong gagawin mo? Andun yung nail cutter ko. Oh, bukas na. Sige na. Pasok mo na yan. Ayoko na mabasa kayo.
Ayun. Ano yun? Dayon nyo? Bakit may maingay? Ha? Ano? Diyan ka na. Diyan ka na. Matutulog na tayo. Naligo lang si daddy. Ayun. Kagrutin. Uy, sus naman yan. Ikaw? Ano? Si Maggie nandun pa kay daddy. Talagang uy, baka matulog siya. Nandiyan si ano eh. Nandiyan na si Poknat tsaka si Dingdong sa loob na. Galit dyan si ano eh, si Grot kay Dingdong eh. Kaya kailangan hindi sila naglalapit. So, ayun guys, tapos na naman ang araw natin ngayon. Walang ganap ha. Kasi after ko dumating kanina pag ano, after ko dumating kanina pagkasimba namin ni Joy sa Quiapo is nag-edit ako and then nagsagot ako ng mga inquiries and orders. So, ayun, hindi ko nga dala si Poknat kasi follow-up check-up ngayon. Dapat kanina ni Poknat sa vet. So, hindi ko nadala tomorrow na lang siguro. And then, nag-review kami ni Chris. Tapos, maga kaming nag-dinner. Naglaga lang ako ng okra tsaka sigarilyas yung binili ko sa Divisoria. And then, yung nagprito ako ng isda. Yung pinabili ko naman Kisel kaninang umaga. So, yun na, hindi ko na na-vlog kasi gutom na ako kanina. Kumain muna kami ni Chris. Iba kami nag-review. And then, yun na. Tapos na kami mag-review. Ready na siya bukas sa exam niya. 2 days lang yung exam nila. Thursday, Friday, and then Saturday, na nila, Christmas party na. Hindi pa nga ako nakabili ng ng pang-monita niya. Or pang-monita niya. So, yan. Bukas na lang. Ay, color. So, ayun lang. Nakapag-freshen up na ako. Toner na lang tayo. And then, good night na. Sila din naliligo pa. So, yan, good night. See you bukas. Hello guys, good evening. Hindi kami pumunta sa bazaar ngayon. Kasi pina-check up. Tama, pina-check up. Follow-up check-up ni Poknat tsaka ni Junior. Dapat nung isang araw pa yun eh. Diba, di namin napuntahan. So, ayun, hindi kayo pumunta ngayon. Ayun pa si Poknat. Yun. Okay na siya. Yun. Ano na lang daw, pati yung mga nagbabadya ng mga bukol-bukol sa kanya, wala na. Okay na. Malambot na yung mga mga bukol-bukol niya. As in, totally wala na. Tapos yung pumutok sa kanya, open wound lang kasi dapat pala, kaya ako pinapabalik nung time na yun is titingnan kung pumutok na and tatahiin kasi 'di ba? Malaki yung bukol niya. So sabi ni Doc Fred, sabi niya, kaya ako kayo mapinapabalik para matahiin natin. Kaso na busy na kami sa bazaar, 'di ba? So ayun, and then inaano naman ni dinidaan niya. So, okay lang daw yun. Tapos, ano na? Okay. Hey, sino yan? So, ayun. Tinanong ko pwedeng lagyan ng bandage. Wag daw. Kaya open lang para nga madilaan nila. Sino yan? Ronald? Ha? Ano, Ronald? Anong mapaglilingkod ko sa iyo? Wala po. Mag-hi ka na lang. Kauwi mo lang? Galing school? Ba't Hello Kitty yung ano mo? Ba't Hello Kitty yung... Wala. Ayun. So, nagpapahinga si Poknat. And, dumating na guys, yung cover natin dito. Kanina. Ayan. Ito yung ito yung kinagagalit ni Beshi. Ito yung kinagagalit niya yung pag-order ko ng Junior! Yung pag-order ko ng seat cover or sofa cover. So, buksan natin. Galing pa siyang Rosario, Batangas. Ayan. Ang bilis nga eh, sabi 10 days. 1 week lang ata dito na. Or wala pang 1 week. Ang bilis-bilis niya. Made to order siya guys. Sino yan? So, talaga ginagalit mo si Groot. Bahala ka pag nakawala yan. And then si naman. Maggie! Enough na. Groot. Si Junior. Ayan. Si Maggie tuloy yung
lumapit. Miggy! Junior, enough na! Then si Junior, inano siya, i-check ulit yung blood niya. Kinuha na siya ng dugo. Kailangan daw tumaas na yung ano niya, RBC niya. So, check. Groot! Tingnan natin. Sorry. Ayan. Ito na guys. Saan mo yung ano doon eh? The blood. Dumating na. Ano ba yun? Hi guys. Uy, nalaglag ka dyan. Ano yan? Ang sakit. Oh. Pero sa New Year na tayo magpa. Oo, kakapalit rin ng Tataas ko. Alis na nga dyan, anak. Ito naman yung kinakain dyan ka pa sa... New Year na Sa New Year na tayo magpalit. Ano ba to? Magkano kaya? Yan. Paganyan. Tama na. Kainin mo yun. Ano yung nalaglag? Ano? Ang certificate? Hindi. Ayaw, sakto na sa to. Munti ka na maabot ni Junior. Ay, galing. Try lang na. Bawal ka na ito, Biggie. Tapos yung kulay, dark. Bawal ka nito. Hindi. Kainin mo na yan. Sa'yo yan. Ayan, para pati yung sa may ulo eh. May bukas ng gabi, bili pa ako Ay, nito. baliktad. Ano ba yan? Mami, Ha? bukas ng gabi, bili pa ako nito. Ay, hindi dapat na lagi-lagi yan. Ano ka ba? Street food yan eh. Gusto kong mahipa ka. Ano yun? Ano ba na kanina? Huwag masyado. Sakit yun! Sa dumi. Ano yung appendix? Ay, tinatapos ang mga... Ay, tama dito. Dumi. Appendix? Yan. Appendix. Kami ko nagka-appendix eh. Ayun, madali ka. Ayos ko pa rin. So, Groot out! May pwede si Groot. ha? Pwede si Groot. Oo, pero huwag mo na, ano pa ka... Pwede si Mickey. Si Mickey na lang. Ganun mo na kasi. Gusto ni Groot eh. Kasi Yan. tingnan mo kay Groot. Inaagaw-agaw. Bongga guys. Ang pansapin. Di ba? Ito yung kinagagalit ng beshi natin. Gaya-gaya daw ako. Samang gumaya. Ano mo yung juice ko? Saan? Ayun, ba't ba talaga sa lababo? Patay ba to? Meron pa ba? Tinimpla ko yung kagabi. Tapos hanggang sa likod show, di ba? Yay! So, yun lang. Next year na natin gamit. Ay, next year. Sa New Year na natin gamitin. Ha? Meron yan. Ano pala to? Kung may magtanong sa inyo kung magkano. Ano? 3.5 siya. Kasama na yung shipping fee. 3.3 inabot, dalawa. Kasama na shipping fee, 3.5. So, yun. Tapiin na natin. Tago muna ni mama mo. Ba? Hi, Miggy! Papagaling pa naman siya, eh. Si Poknat. The Junior. Mag-review na, mag-review na. Tapay nga ako. Saan niyo nabili yan? Doon sa school. Magnet? Nag-learn na. Kasi ano na, sa Tunto. science, force na kami. Okay. Ano na yung mga na-review mo? Babe. Mag-review na iho. Para ano na. Ha? Mami, tumutulo pa pawis ko. Matuluan niyo yung libro ko. Jesus talaga naman. Oo. Ilan yan? Makakasagot ako. Siguraduhin mo lang. Kain tayo guys. Si daddy naglalaro pa eh. Susunod daw. So ito yung ulam namin kanina. Ano ba to? Tocino. Nag-ano na, naging watery na siya. Tapos ito yung binili ngayon ni Sel. Favorite na buttered chicken. Tapos lomi. Pansabaw. Then ito rin, kanina din to, nagprito ko yung flat na isda, yung malapad.
Pinarito ko tapos sinabawan ko. Yan, nilagyan ko ng pechay tsaka sigarilyas. Tapos etong, yung sausawan ko ngayon yung binili ko sa bazaar. Hindi sa loob ng bazaar, yung sa labas ng Metro 10. Ang sarap lutong. Anong ba, Miggy? Lutong Mindanao daw. Alam mo yung puro sili, tapos garlic, tapos ginger and lemongrass yung matitikman mo na niluto sa gata. Grabe, sarap guys. Ang sakit sa tenga. Sobrang anghang niya talaga, pero sarap. So, yun lang. Yun lang. Diyan ko sinasawsaw yung gulay. Kain.